po, mga kalingap, ito dapat suportahan natin ng mga charity vlogger sa Pilipinas, iba't ibang lugar, iba't ibang probinsya, Kalampitos, Kaagapay. Maraming salamat sa iyong mga tumulong sa akin, magkakapay. So, hello po mga kaagapay. Papunta po tayo ngayon sa bahay ni Nanay Waning at Tatay Jaco para po kamustahin natin sila. Dahil po may nakapagsabi po sa atin na yung bahay po nila ay sira. Baka po matulungan tayo ng mga Kaagapay team at kalingap. So, ito po yung daan nila. Yan po. Ayo. Mayong hapon. Bless ko na. Tuloy sa Ginoo. So, pwede mo dayon, Nay. Mayong hapon, day, Nay. Ugtay. Say, tinuod ba nga na to, Nay? Siya ko. Juanita. Apelido, Nay? Putat. Putat. Ikaw, Tay? Lumanta putat. Siryako. Pila na mo katuig nga minyo, Nay? Minyo ni 1967. Oh, ja. Pila yung anak, Nay? 5 man sila. Tulo na nabilin. Tulo na. Nya, kasi kauban ninyo nagpuyo aning balay, Nay. Nang apod pa. Duha kamura nagpuyo ani. Ja, unsay ka na ang inyuhang kanang panginabuhian ani, Nay? Kaya pa ngahoy. Ngahoy ra. Lugi pa nagsa. Lugi. Ja, kana na ang more inyuhang kuanay ka ng source sa inyuhang income ng mga hoy.
Nya, Wala lagi nila yung pangita. pamoy lang pangit. Luwang na gud na eh. Gabi. Senior citizen naman duha no. Diyan ka na ang dili dating ulian inyong anak aninay. Ay yung mga anak ba? Tandaon lagi mo ani. Naman din karon na. Naman yung ako ani. Apura. Mami ko. Kaya ang anak sa Davao. Hindi naman. Nagsaram tigula. So nay pwede makita inyong balay nay sud sa balay. Pwede atang abidjuhan. So naman ito. Hindi ako magtod. So ito po yung bahay nila mga kaagapay. Lubaon ako ng baya. So sira na po yung ano, Hindi mo suga ano suod. wala po silang ilaw sa loob. Yun po. Yun po yung bintana po, wala din pong ano, sara. Tapos yun po yung bubong. Hindi mo ba ni kusina de? So ani mo matug ranay? Hmm. Katuganan rani. Wala ganun na lihatop pa. So ito po. Yan yung yan po sira na. Tapos yung sa itaas, yun po yung hinihigaan nila. Tapos ito po yung sa kusina. Dito po sila kumakain. Tapos pag may ulan, katulad kanina, mababasa po talaga. Ito po. Tapos dito sila nagsasaing, naghuhugas. Yun po yung lutuan. Yan po sa likod ng bahay. Yan po yung CR. Ay, sa ano po, sa likod. Tapos ito po yung view pag ano. Yan po yung iaano nila sa bintana. Yan po. Sira. Tapos parang tumutulo. Pag may malakas na ulan talaga, mababasa sila. Ito po yung sa likod. Yan po. Yan po. Tapos yung bubong, sira na. Yan po. Sa kusina ito. Yan po sana yung ano, kusina nila. Kaso lang nasira. Siguro nung bagyong malakas. Kaya nagkaganito. Yan po. So, nay natay da nga. Gamayng ko anay.
tabang, bugas og lechon para naamoy pang panihapon. Kani. Kasi ito ikastorya na sa nag-sponsor ani nay, dili lang siya magpangan og ginsa. Magkasalagang salamat sa nag-sponsor ani. Roel na mo. Bugas tay para naamoy makuan. Daghang salamat. Malungag pod. So thank you so much daw po Kaagapay, Kuya Val at Kalinga Prab, pati po sa nag-sponsor po sa bigas at sa ulam. Thank you po. So ayun po sila nanay at tatay. So thank you kayo nay sa pagpasaka sa inyong balay. O sana po sa lahat ng gustong tumulong, okay, open po sila nanay at tatay, Kuya Val, Kaagapay at Kalinga Prab. Salamat po. At sa lahat po ng manunood ng video na to, sana po may tumulong kina tatay. At don't forget to like, share, subscribe, and click the notification bell for more updates and for more upcoming videos. Bye! Napaiyak po siya bukas. Maraming salamat po kuya sa pag-share na walang paa, walang kamay. Magkakanari ako dito, bigyan ko sa'yo. Hindi nila alam. Si kuya nandito. Ano pangalan niyo kuya? Para. Pero handa ka pa mga kaagapay na hindi daw po sila Tapos yung nailis sa kay Pak. sino po ang kasama niyo dito?